Tango. Happy birthday to you. Thank you. Laki ng mukha ko. Ay, may kalasa siya. Lasa siyang cherry ball. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. I love you, 801. Wish ka! Ay. Jowa! Sige, first, charot. Hindi, sa akin na lang. Give me tea. Hi! Taxi kami ni Ate D ngayon kasi hindi kami kasya sa limousine ni Ate Sarah. Wala kang rice and shine. Rise and shine With the We're birthday here. girl. Happy birthday! Sorry. Ang bilis kasi dito nila.
Hi guys! Thank you! Thanks for watching my vlog. Happy birthday, Pat! 1 month before. Charot. Ito kami sa Mango Tango. Sa kayo binili mangga? Tanong natin. Sarap, no? Hi! Dapat pala all mango na lang sa akin. So good! Good! Ikaw, te, sarap ng tubig? Tubig lang. Sarap to, parang may sweet yung sa ilalim. Ikaw, gusto, kulang ka pa sa ano? Chocomelt. Chocomelt pa rin ako. Chocomelt fever. Chocomelt. Paano naman ako? Lagi na lang ako wala sa video. Happy birthday, Kim! Thank you! Wala pa yung order ko.